is your number one SM radio station. Love Radio. Sugid na tagahanga ni Kinikilala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Taong 2006 nang mangyari ang isa sa pinakamalungkot na yugto ng buhay ko. Ito ay nang mamatay ang tatay ko na siyang nagpaaral sa akin. Kinailangan kong huminto ng pag-aaral dahil sa pangyayari. BS Nursing ang kinukuha kong kurso noon at pangarap ko talaga ang maging doktor. Pero mukhang mananatili na lamang pangarap ang lahat dahil iniwan na ako ng aking ama. Dumanas ako ng matinding depresyon. Nagkukulong lang ako sa kwarto at hindi nagpapakita sa kahit na sino. Pilit akong inaaliw ng mga kaibigan ko. Ang sabi nila, libangin ko daw ang sarili ko para hindi ako malugmok sa sobrang kalungkutan. September 19, 2007, Miyerkules. Bandang 7:58 ng umaga. Wala akong magawa noon kaya nagbukas ako ng radyo. Bumungad agad sa akin ang halakhakan ng isang lalaki at babaeng DJ. Ang saya-saya nilang dalawa sa ere at tungkol sa ex ng girl yung topic nila. Malamang ako to. Ay nako, 2007 ad-libs. All about excess. All about excess. Manahugot din ito. Correct, totoo yan. Ang saya-saya nilang dalawa sa ere at tungkol sa ex ng girl yung topic nila. Nakinig lang ako sa kwentuhan nila. Pagdating ng alas 9, meron ulit silang programa. This time, mas nakakatawa yung usapan dahil tungkol naman sa ex nung guy yung topic nila. Ikaw yung mga hugot natin. Natsyempuhan mo, isang beses lang yun. Months later, shinare nung babaeng DJ na nung college siya, nanay lang niya ang sumusuporta sa kanya. Dahil dito, pumasok siya bilang assistant. Nang marinig ko yon, bigla ako nagka-idea. Mag-student assistant din kaya ako? Ang sabi ko sa sarili ko. June 2008, nangyari ang greatest comeback ko sa kolehiyo. Iniwasan ko talaga yung schedule na 8 a.m. at 9 a.m. para makapakinig ako sa programang Tambalan. Nakabalik ako sa pag-aaral and it was the toughest 5 years of my life. Then came October 2012. Nakagraduate din ako sa wakas. I still finished financial management kahit hindi yun ang kurso na pinangarap ko. Hinarap ko na ang totoong hamon ng buhay. Sobrang nahirapan talaga ako makahanap ng trabaho. Habang nakikinig ng Tambalan, sinabi nung guy DJ na kung nahihirapan ka maghanap ng trabaho, pumunta ka sa pinag-OJT-han mo. Guess what? Sinunod ko yung payo niya. Nagpa-absorb ako sa kumpanya and I got the job in 2 weeks' time. Nakakatulong ka rin pala, Chris. May napapala naman pala. Yes! Ay, Kahit pa paano. napapala naman pala. May say-say din naman pala. Meron pala. After 8 months, ito naman ang topic ng Tambalan. Kung hindi ka na masaya sa trabaho mo, magpaalam ka na sa boss mo. Kayo nag-air, kayo nag-air. Kaya minsan malilito kayo sa akin. Sa totoo lang, nakakalito kami kausap. Huwag nyo kami pinagpapaniwala.
So after 8 months, ito naman ang topic sa Tambalan. Na kung hindi ka na masaya sa trabaho mo, magpaalam ka na sa boss mo. 4 months after, I changed my job. And that's the current job that I have until now. Taong 2015, isang dagok na naman sa buhay ang kinaharap ko. I lost my sister due to brain tumor. Na-depress na naman ako. Parang gumuho na naman ang buhay ko. Ayoko na namang maglalabas ng bahay. But then naalala ko, meron palang 8 a.m. at 9 a.m. na programa sa radyo na pwedeng makiramay sa akin. Nagpatuloy lang ako ng pakikinig sa Tambalan. Nagawa kong maitawid ang bawat araw. Patuloy akong lumaban sa depresyon. At taong 2018, tuluyan ang gumanda at lumiwanag ang buhay ko. January 2018, nag-propose ako sa girlfriend ko. Yung napakagandang idea sa wedding proposal, nakuha ko mula sa Tambalan. Ano kaya sinabi natin? Ibig sabihin kabuang. Ibig sabihin, munta nga yan! Gusto ko malaman, sinagot ka ba? Kasi kung kabalahuraan yan. Kinasal sila eh, nag-propose eh. O, diba? October 2018, when I purchased my new car, kinongratulate ako ng Tambalan. Then, November 2018, nung kasal ko, binati ulit ako ng mga paboritong DJ ko. Sinitch ite. May 2019, nang mabuntis si Mrs., nakiselebrate pa rin sa pagbate sina Nicole at Chris. It's amazing how Tambalan has moved with me, changed with me, and was there every step of the way. Dahil dito masasabi ko na I will be a forever Tambalanista. Sakaling marinig ko sa radyo na may pinagdadaanan kayo, magme-message ako lagi sa inyo to keep going as I kept going. Kayanin nyo rin ang lahat ng pagsubok like what I did when you said, kayanin ko ang lahat. Enjoy life like when you told me to take the brighter side of life. Nayak na naman ako. Actually, inaabangan namin ni Chris eh. Papalitan ko na mas malungkot ka. Wait lang. Ba yan? Kainis. Sa ating pagpapatuloy. Sa pagpapatuloy, ulitin ko, it's amazing how Tambalan has moved with me, changed with me, and was there every step of the way. Dahil dito, masasabi ko na I will be a forever Tambalanista. Sakaling marinig ko sa radyo na may pinagdadaanan kayo, magme-message ako lagi sa inyo to keep going as I kept going. Kayanin nyo rin ang lahat ng pagsubok like what I did when you said kayanin ko ang lahat. Enjoy life like what you told me to take the brighter side of life. I will always be here. Ako po si Ron, Tambalanista since September 2007. At ito ang aking patotoo na sina Kinikilala at Chris ay may halo kahit papano dahil nagsilbi silang guardian angels ko. Ano kayo? Hello? Medyo. Sino siya? Si Ron. Si Ron, di mo kilala si Ano ka Ron? ba naman si Ron? Ano ka ba, partner? Si Ron! Oo, si Ron Bernald Sakay Luzadas. Ano natin yan, Tambalanista since 2007. Tsaka ano? Ang galing naka-journal talaga sa ano mo. Parang feeling ko naka-jot down lahat ng ano eh. Nangyari sa buhay. Ano? Ako wala akong matandaan nga sa lahat. Kasi matanda ka na. You're like, may edad. Lahat yung pinag-usapan natin kanina, limot ko na. May edad ka na, partner. Grabe, amazing na ikwento mo sa amin. Halos talagang detalyado
detalyeado yung ilan eh. Yung taon, ano yung topic namin nung araw na yon. Correct. Tumatak talaga sa memory. At para mailatag mo sa amin yan ngayon, di ba, ganun yung naging kapit ng tambalan sa buhay mo. And natutuwa talaga kami sa iyo sa i-share mo sa aming kwento. Natatandaan ko nung nag-message ka din kasi to sa akin kagabi. Kasi nag-congratulate din siya sa akin. Sabi niya, congratulations, ano ba 'yon? I'm so proud to be a Tambalanista and I'm so proud of the Tambalan. Sabi niya, one is taking his master's in Ateneo, the other one is going to take her master's in Harvard. Sabi niya, keep going guys, I'll be here for you. Sabi niya, wag niyo lang po akong kalilimutan pag may master's degree na po kayo. I know it's difficult but I hope kayanin niyo po, kapit lang. Magpapavigil ako sa mga co-tambalanista ko if medyo napanghihinaan kayo. Sabi ko sa kanya, salamat sa mga tulad mo na hindi bumitaw. Sus, walang bibitaw. Kagabi to eh. Tambalanisa ako since 2007. Out of school youth ako, walang budget mag-aral, naging student assistant, nag-graduate. Tapos ngayon 7 years na sa work. And I grew with you every step of the way, sabi niya. Tapos sabi ko, iburnay na yan! Nag-send agad! Ura-urada sinend niya agad. O, di ba? Galing naman. Galing-galing. Tapos nung una siya nakinig sa atin, partner, yung batang-batang, yung chambe-chambe yung bata. Tapos hanggang he grew with us. Maraming ganun na tambalanista yung kinalakihan yung tambalan. Kaya nga sometimes when they remember us, they remember their college years, they remember their high school years, kung kailan man sila nag-start since 2004 na nakinig sa tambalan. And thank you, we appreciate your message, Ron. Sobrang salamat. Ron, sana makita ka namin in person, pasyal ka dito para makilala mo rin si Tanghenyo. And again, sobrang nakakataba ng puso. In a way, nakakaingit din kasi you have tambalan in your life. Correct. Diba? Totoo yan. Alam mo, yun yung naisip ko parang wala kaming tambalan in our life. Yun din naisip ko kanina na parang minsan ang plastic namin pero sa mga sarili namin. Ang lakas namin magbigay ng mga advice sa mga ibang tao, take the brighter side of life, take the road, yung mga better road, take the higher road, be the ganyan, 'di ba? It's always easier said than done. Na parang laging ang daling sabihin pero pag nandun ka na sa sitwasyon, mahirap siyang talagang gawin. Tapos wala pa kami napapakinggan na tambalan. Paano 'yun? Pag pinakinggan namin sarili namin, irita kami. Pero ang maganda, correct, totoo. Pero ang maganda kasi you always constantly remind us kung ano yung sinasabi namin sa ere. Parang binalik mo lang sa amin, binabalik nyo lang sa amin na kung sinabi namin ito at pinanghihinaan kayo ng loob, ito yung sinabi mo dati. And this was the reason kung bakit ako nagpursige. Kasi ito yung sinabi mo sa akin dati. Kaya yun, dun kami natutuwa sa iyo, Ron. Thank you very much. Salamat. Tama din naman yun. And maganda din yung mga sinabi niya na paalala sa ating lahat na kung ikaw meron kang pinagdadaanan ngayon, humanap ka lang ng paraan para makangiti pa rin, para makatawa pa rin, para mag-enjoy pa rin sa buhay. At nahanap ni Ron yun. Yung pakikinig every morning. Kasi ako naniniwala talaga, it's always your choice. Diba? Yung pagiging masaya, hindi mo hahanapin yan sa ibang tao. Ikaw mismo ang gagawa ng paraan para maging masaya yung sarili mo. At nagawa niya ng paraan niya yun. Ginawa mong choice yun. So choice mo makinig ng tambalan, choice mo to let tambalan grow with you. Yung mga advice namin, choice mo rin na pinakinggan, pero parang umayos ka naman. So that's good. Kasi may mga iba po kami binigyan ng advice na hindi po umayos yung buhay. Yun po yung truth dyan. Siguro ang isa sa mga hugot natin dito sa kwento ni Ron, mapatambalan man o hindi, na yung mga ginagawa, sinasabi natin masama o mabuti man, nagkakaroon ito ng epekto sa mga taong pinagsasabihan natin. Well, maganda sa'yo dahil napanghugutan mo yung tambalan. So kung ikaw ngayon na nakikinig na may pinagdadaanan, meron ding tambalan maybe in another way o another person na mahuhugutan mo at malalagpasan mo yung pinagdadaanan. Ganun talaga. God will send angels to your life. 'Di ba? Kapag meron kang pinagdadaanan, God will take care of it.
Siya yung bahala para mag-send ng mga tao. O in our Tama. case, Daling ka sa tamang pagkakataon. oo, in our case, tayo yung may halo, kuno-kuno. Di ba? Grabe, Kahit hindi- nakikita mo, may Oo, halo may halo kami. Oh my God. Pero hindi mo alam, Paano? may buntot din kami. Ay, nako. Pumapalag-palag minsan yan. Yung buntot namin, ako, kayang-kaya niyang patalsikin yung halo namin. Di ba? Dual citizen. Angels and demons. Diba? So, ganun yun. God will send, ang dami mong pinagdaanan, and always God sends messages through people. God sends instruments para iparamdam sa'yo na hindi ka nag-iisa at kakayanin mo. And that is your story. Sino bang magsasabi, siguro kayo na someday na may ganitong pangyayari Oo, na at wala that point eh. of time, mga medyo bata pa kayo. Correct, totoo yan. Ba, 2007. wala sa inyo yung makakatulong kayo. Wala. It's all fun, di ba? Correct, totoo yan. Totoo yan. Tapos, hindi natin alam. Kaya nga, words can make or break. Yes. Words can hurt or heal. Kasi you'll never know kung ano yung pwedeng maging epekto ng mga salita mo sa isang tao, di ba? I mean, 2007, Naka-boots pa kayo ex-addicts, nun. naka-boots. Naka-cowboy ha. Correct! Di ba? Love team. Saka alam, ang papayat pa namin Ang noon. papayat, Doon kami diba? pa nga na mukha namin noon. Di ba? Alam mo yun, wala pang pambili ng pangkulot, walang pangkilay, wala lahat. Pero, di ba, who would have thought na something that we said back then would actually change a person's life, di ba? So, nakaka-touch yun. Nakaka-touch yun, Ron. And thank you for reminding us of our reminders to you. Yun eh. Parang pinapaalala lang ni Ron na yung mga sinasabi natin na natouch sila, na i-apply din natin ito sa mga sarili natin. Tama. Yan. So, reminder mo yun para sa amin. Salamat at niremind mo itong isa pagkakataong ito. Kaya naiyak si Nicole. Oo, naiyak ako eh. Kasi parang may sinabi din siya sa akin dati na na never kayo dapat tayong dalawa pang hinaan ng loob. Kasi daw tayo yung kinukuhanan ng lakas. Although hindi ako na masyado naniniwala dito pero sabi mo eh. Kinukuhanan ng lakas ng iba. So kung pinanghihinaan kayo ng loob, parang he's constantly reminding na wag. Kasi kaya nyo yan. Kung kinaya nila nung mga time na pinapasaya natin sila, dapat tayo din sa mga pinagdadaanan natin, kakayanin din natin. Yun yung reminder niya. Tama. Salamat Thank you sa iyo, sa'yo, Ron. Kasi Ron. binigyan mo na naman kami ng panibagong dahilan. No? Isa na namang matibay na dahilan. Para pumasok to keep us bukas. going. Oo, correct. Diba? Oo. Kasi alam niyo sa totoo, may mga times na nagtatanong din kami, ano pa bang pinaglalaban namin? Bakit pa ba namin to patuloy na ginagawa? Diba? Pero yung mga ganitong klase mga kwento reminds us na meron pala talagang purpose. Yun. May napapala din naman pala kayo kahit papaano. Salamat. Na-excite kami na makita ka in Oh, yan, person. nabubulol na si Chris. Asa kasi nung singaw ko. Tumatama yung singaw ko sa gilagid ko. Ay, nako, nakaka-touch ka. Thank you very much for your wonderful message, Ron. Kung hindi mo na-catch yung kwentong ito kasi nasa bangko ka na, pwede mo naman mapanood ang FB Live again. Yun yung maganda no? Pwede mo mapanood ulit. Oh, 'di ba? So, thank you sa iyong napakagandang kwento na naaliw kami, na-inspire kami. Yes. At thank you for sharing how the Tambalan has inspired you. Yan. Salamat ng marami. At kung ikaw ay may kwento din ganyan katulad ni Ron, pwede nyo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send na. Mga kabisyo, maraming salamat sa pagtutok sa amin. Again, kayo po ang dahilan kung bakit kami nananatiling number 1, walang hate, GB lang. Love lang. Muli ako po si Kinikilala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one SM radio station.